As you can see, na sila, nanlayat na sila rin, lupad na sa dagat dahil nakaligo na sila kay tingko sa biyarwa sila kaligog dagat everyone. So, sulit ang adlaw. So, I'm so very happy and my God bless. Ang famous nga YouTuber na si ano. Hi everyone! Abidyong May wala gimay. Ato. O sabi ang ako nilo. Wapa kayo ko ba yun? So kaila na dyan. Kasakaw na garing ganahan ko mag-video. Sabay sa... Ipakarag. Sahan! Sa mga ano tayo everyone.
So mag-video sa akong pinabongga sa kumuhungit. Ayan. Ulaban. Ato ka speakers. Harap sana. Ay, mga ayaw lang kung mga naong ninyo ha. Ginagmay lang. Mag-video lang ko. Say hi everyone. Hi. O pa siguro na to nang gikaon. Hi. Sige, bye. Bye. Shh, nagkaon na ka? Check. Jadi Chin, kawan yang bana. Pag-lock ko na yung simento, may abot. Punta ka kami doon. Sa kanina video kaunok dai. Naragay kaon, nagsulok kong video ko, ka-video sa akong galing na gano'n. Sa hungit ba yun? Tungit! Yes, man! Niyo, Marimat. Jumaga! Marilyn. Papa ka na eh. Bawang na kayo! Nilokon dahil, kasi sayang ba? Nagawa mo niloko. Niloko na ito dahil ha. Nilokon. Mga namilit sa mga kalit sa baba dahil. Lusot na di ba? Buto na, nagpot na dahil. Nagpot naman mo po. Ako, dyan na ako eh. Hi Joshua. Kaon ba yun? Ang kamot eh. Huwag mong mama doon dahil. Tuwa si mama, maning kamot nagkaon doon tikupad. Nagkusinino ko ginaya ko ito hukad dito dahil. Pero buwang kalasos kayo. Yung safety na ako dala akong plato, sa ako ng hukad. Tapos mo ka dahil. Tungit ay dastor ya kaon ko ko. Kapag mo kasi kagawi kay kaon, kaon dastor ya. Wait ko tsara ay dai kimpit ba ito? Ininchik na dai. Smiyo Marimar. Laro yung buhos akong ilong gangad na ko dai. Hi guys, update sa among pangaligo para nagpagpangaon sa birthday. So, tiyo man nandiyan! So, busog ng bayot tayo, binabangang bangga. So, as you can see, ano sila, nanlayat na sila rin, lupad na sa dagat dahil nangaligo na sila kay tingos sa biyawas na kaligog dagat everyone. So, sulit ang adlaw. So, I'm so very happy. And, my God. So, mo na ito dahil, hindi man ako kaon. Oh my God. Kasurti ba? Nadagan! Sir Rickmar! Ladies and gentlemen! Miss! Rickmar! Pero... Tashi mga... Dali! Hey! So, hi Ira! Hello! Kumusta ang kaon dahil? Okay! Kaulit! So, hi to the 1,000 level. So, for today's video dahil, uuli na kami dahil. Uuli. So, murag na, I'm so very happy. Oh my God. Kaya yung mga dahan na pa-pictures ako dito gaya na dahil din. Oh my God, I'm not expecting on that. So, for today's video, uli namin dahil. So, kauban ako si Ira, ang babaeng, gwapa, kunuhay. Basta tindag-om. So, wala na dahil kay si Mama, nagbuwad manggo dito. So, kawawa naman. So, may katabang. So, ulit na ko. Ang importante, di man ako kaon. So, kaon rin sa birthday day. Di man ako kaon, di man ako vlog. So, dili sayang best ang atong adlaw for today. So, bye-bye na!